Good morning mga idol. Mapagpalang araw ng linggo po sa inyo lahat. Dahil ngayon ay linggo, may mission tayo. Pupunta tayo ng charity sa Tansa, Cavite. Bago po pala ako magpatuloy ay nais ko po munang magpasalamat sa ating mga subscriber, mga solidong subscriber. Meron na po tayong 83 subscriber. Maraming salamat po sa inyo at pagpalain po kayo ng Panginoong Mutamay ka palagi. Pupunta tayo ng charity ngayon, kaya tara mga idol, samahan nyo kami. Ang event po na ito mga idol ay event po ng Extraordinary Riders Club o XORC ng Tansa, Cavite. Yan, ganyan ang buhay namin mga riders. Masaya sa konting tulong na ibibigay. Sama-sama sa isang advokasya ang matulong sa nangangailangan.
Yan po ang aming beneficiary. Thank you, thank you. Thank you so much sa Honda Click. Okay, tinatawag ko yung Simple Community Riders Club. Simple Community Riders Club. SCRC. Ayan. Ito ba ang thank you sa pagpunta sa charity ng SCRC. Yung mga alis na po, ingat po sila sa kanilang pag-ride. Lagi po natin tandaan. Health is always. Maraming umalis, marami din dumarating. Traffic go ang sitwasyon dito ngayon. Na lahat ng charity event ganito, marami. Para masan pag-charity sa ano, anduan na tinatawag. Oo. Ay, dapat dumarating pa. Wait po, sa mga mga pinsan! Yan mga bagong kaibigan. Mga bagong kakilala. 1, Basta riders 2, na. 3. Thank you so Kapit na nila. Maraming sulit. much.